Burarawit Christmas tree sa San Ildefonso, Ilocos Sur, pinailawan na. Silipin sa report ni Ivy Hernando. Nagtipon-tipon sa plaza ang mga residente ng San Ildefonso, Ilocos Sur para saksihan ang pagpapailaw ng giant Burarawit Christmas tree. May taas itong 35 talampakan. Ang pangunahing material, burarawit o sanga ng kawayan na kinulayan ng berde. A very simple unexpensive. Yung ibang gastusin na ilalagay doon sa mga dekorasyon na mamahalin, ilaan na lang sa mas importanteng pagkagastusan. May palamuti rin itong poinsettia na gawa sa recycled plastic bottles. Ayon sa parish priest, ang Christmas lighting ay may malalim ring kahulugan, maging ang Christmas tree na simbolo ng buhay at kaligtasan. During Christmas, it is the Feast of Lights. Why? It is in remembrance of what the Lord says, I am the light of the world. Isinabay ang pagpapailaw sa kapistahan ng Immaculada Conception at commemoration sa kaarawan ni San Ildefonso de Toledo, ang patron saint ng bayan. The blessing is not just a civil event, it is more of a prayer rally to honor the Blessed Mother, our patron saint, the Christmas tree. Kasama si Norman Raka, Ivy Hernando, Balitang Amianan.